sleeping? Ay, mali. Nagdadab ka pa kabila. Higaan mo yung kamay mo. Oo, di ba? Wait lang, sorry. Take 4. Okay. Hi mga ka-sleeping! Welcome back to our new kitchen. First time namin magluluto dito. Alam niyo naman nakakagaling ko lang sa States and gusto kong i-taste test yung mga dips ng Chick-fil-A. Kaya naisipan ko rin i-share yung recipe ng chicken nuggets nila. May kilala kasi ako nag-work sa Chick-fil-A and sinabi niya sa akin yung recipe. Yung mga hindi exact measurements, pero tinuruan niya ako kung paano tsaka ano yung mga ingredients. So, eto, papakita ko na sa inyo kung ano yung ingredients. So, ito na ang mga kailangan natin. 1 kilo chicken breast, bite size, 1 cup pickle juice, 1 cup milk, 2 eggs, 1 cup flour, 2 tablespoon powdered sugar, 1 teaspoon salt, 1 teaspoon pepper, 3 teaspoon paprika, 2 teaspoon baking powder. So, ang first step is kukuha tayo ng ziplock or reusable ziplock. Lalagyan natin yung chicken sa loob. What? Ito. Yan. Then, lalagyan na natin yung pickle juice. So, ipa-brine natin to for 5 hours. See you tomorrow! Ta-da! After 5 hours, or overnight, ito na tayo. So, ito na yung chicken na binrine natin. Ba't may buhok? So, pagsasamahin natin yung mga dry ingredients. Ito yung flour, icing sugar, pepper, salt, paprika, and baking powder. Pwede rin kayo magdagdag ng chili powder kung gusto nyo ng mas spicy. Mix it all together. Okay. Then, pagsamahin naman natin yung milk and eggs. Bago pala natin i-mix-mix to, mag-preheat na tayo ng oil. Okay, okay na yan. Nilagyan natin siya sa medium-high heat. Then, tapos mix natin. Okay. Tatapon ko lang yung juice, yung pickle juice. Then, sasawsaw ko siya sa liquid formula. May pickles. Yan. So, lagyan naman natin siya dito. Kalat. Yan. Tapos, cover lang natin to ng powder na mabuti. Make sure na well-covered lahat ng yung parts ng chicken. Ganyan. Tapos, pwede mong doblehin para mas marami siyang balat. And then, ready for frying na yan. Gusto ko yung forma mo ah. Nice. Sponsor ng Under Armour with glittery golden socks. With flour on the side. Okay, so here's our preheated. Ooh, it's sizzling. Again. Hindi nakita. Ooh, it's sizzling. Again, hindi nakita.
Ooh, it's Oh. sizzling. Try lang. Nakagutom po. Okay, fry nyo yan for 3 to 4 minutes each side. Mga mahilig sa harina, ayan. Okay, flip na. Chicken nuggets. Ayan, tapos nilalagay lang tayo ng napkin para ma-absorb yung oil. Kailangan mo chicken nuggets o harina? Parang harina. So that's the first batch. Balat pa lang. Chick-fil-A na, Chick-fil-A na. So friends, come on over. Katakawan. Kaluto pa lang, tibay yun. Okay, so ano next? So, try na natin to. Abangan! Okay, ito na yon. Sobrang dali. Paborito to ng mga kids. And, paborito ko din. Kids at heart. Masarap siya kahit na walang sauce or dip. Pero, mas masarap kung may dips. Yan. So, sa mga hindi pa nakakatry ng Chick-fil-A, ito na yon. Gawin nyo tong recipe and for sure magugustuhan nyo. Thank you very much for watching. If you like this video, give us a thumbs up. Also, kung may comment kayo or thoughts, i-share nyo sa amin. Comment down below. And sa mga hindi pa nakaka-subscribe, mag-subscribe na kayo. Abangan nyo yung next video namin. Itatry namin tong recipe na to together with the Chick-fil-A sauces. Alright? So, goodbye mga kasipin.